Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uriyan sa mga pag-ariyan ng Panginoon, wallah, wala sandang yan sa mafia. Sa giyang kaya kapakatay yung matanong sa mga dadali kayo was. Pero di kayaw niya ako inanggantan mo pakatukan mo kung tulisabi para mo sa mga naswaswatan ng tulutala. Kuhap ko mani ko ilmutan mo para dito. Panginoon Allah, at niya tanong papasin subala sa iyong buka niya tanong maki. Koreano to na Yeso sasanganak na kuwan dars o Islam sumipantag ko parate si kumiyaw na alikatan mo miyakadwa miyaganding tanong so mga mukaddima mga pamkasan na yun kaya gandingan tanong. Ito mga pangkasan na lagi doon tunay mana akida, tunay mga guna akida, sa mga nakuan, yung spiritual, tunay mga rupa ng akida, iman to, na ayaw ko sa itanong na sa mga rupon, ang yun rupati, sa mga rupon ng iman, sa mga rupon ng parapir. Inshallah ta'ala na kataon ako na may susurastan. Yung di pa naman namaran, imala at ibiyar at ano si Umay Toras. At sumaga na katasabitan niyo mga kataon na munggo na bayan si Google ko. Kawaman na batang may sumpat si mga galputan o ugay na kaya di ka numipindaray nun si Ukawiyag Yudkan. Sama nuto na yung ka na inipamger ka no na sukasalisay niyan matya ito pa kasi yung mabadya sa wala okay na si kiniro paano sa miyakaw sa mapa na kati etan no si Juan discuss ito pa kaya sobraman yung ka na nabisusurat sa kiniro paano sa mapa kaya pag na may pikira ka na pitinilanakan palayakan ng dumata o si tutulan utlo ka tao mama apiapan na benar antakan di benar ang iyong tutulan nakakiayak ko nandoon ang iyong utakap ko na tao sandoon yung unang tatlo ka tao mama na siyubusiran apalasiran o pilsan waman na pigikap tangkiran ang iyong kuta malapang ngayon nagigulipan. Ugay daliran pero ubelipan alpan. Iyong kuta sa katawon na ayaw miyak yakaptan niya na Suisa kuwa iyang iyong kuta alpan. So kag yung mga kasoy na iniso nung tunay yakaptan niya tingin na da kaya arwar sa laging pulaos sa timan. Moto po na isang na ayag ya kaptan yan na mararani so sungay ang iyong butalipan. Natigyan na kayo isun, kung na ya kaptan yan, natigyan na matila kaki awan na lagi do baman na awan. Matila mabubuga ito pa kaya badas. So ikatlo, kapag kaya ay kaya kaptan yan, naging kaya malamak sa ngayon pandi. Nainok ka sa nagtanong, kapag kaya sumura ka mong pinipandi. Agi mga kaso inis yun, di ginadar, wala isaw pa man akuan, malamak ka. So yan mga naging mo tatlo ka tao, natunay pati niyo na pala silang siyubo sa giyang buta sa timananganin na niya kong masira, natlo ka tao rupaan nila. Sa giyang buta kaya kapta nila. Imano na tingga na mamakas Islam kung kalangwan yan na alpante
na nadana ka no pikilan. Kaanyo di magpirwe sebagai Islam na ayaw buwan niya na sambayan. Sebagai Islam na ayaw matataguna parangay. Sebagai Islam na ayaw mataguna ibarat kabli sa sekat, isaw na kaplay kadi, isaw na kapakinguna, isaw na may iranitiro na syariah. Syariah, kaya Islam na syariah. Kapag pala nutog na, ugay na di na magpirwe, begitu Islam. Dito kaya pang pamanamarihan mo sa pamanamarin tagi na suba aakal ang mapa na makarani suwati sa bukaniro sa pamanapan na Islam. Ini nga hadith ang bunyan Islam ala khams kaya narakumbalay sa Islam sa 5 syahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamus salat وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج بيت الله الحرام. So, magkagyapan na rin ba niya si Islam sa 5 na palitan ng kumataw. Na ayaw mauna-unahon, nagyang ta syahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Yan nga na nagpakaunasan sa nga na syahadatain, yung nagwa kalimatu syahada. Matatagusan na igira sutaw si Islam, alamang ayat isa butong na ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Na amay umi sabudyanan na miya kasul Islam, apya dan yang mabetu. So, kapsimbayan yan, kapusan yan, kapnihajian na bu, kambingin sa zakat. Dahil ayaw siya ng mga ulama na nga na mga pada rukun Islam na makasusulat si Sadia nga nagwa kalimatu syahada. Dahil kaya sana andun nag-YouTube nila para sulod Islam, kalagi nila pa niyan lang. Awila pa niyan na minila pa niyan na kapsimbayan yan, kambingin sa zakat, abuso kapnehan yun ang sumangap na paliwag Islam. Na nakala ni ka paman na kipantang na pwede ba din yung nagyang utahadid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala al-jannah. Sa tawa ay kapuspusan na materyal si sagyang kaya dunia na la ilaha illallah umiyasun si kusurga. Palala ng katawan na nagiwa laging kong mag-iyan sa awan ng pumuputay ka na ay nga pupugay na nagiwuta kapakitlapal na kaon. Mamanasang yan kawiyang yun ka na di ka kaliwali. Yung Islam, wait na sisi mo kaputay ka na panamarin niyo kami sabot sa kapuspusan kami asong daw surga na mag-YouTube sa yan. Ay agad dito paman nakakisabot na ako la ilaha illallah na minipagintao ka. Miyan taguga o puso ka, miyan taguga si kumamanggaw ta ka, minigulala niran, si kupamikiran ka. Tama sa rungkon na miyatay. Kung kung miyaw-yan, nagurungkon miyatay. Nabaw pa man ang utugay na sinapan na karanti kami asong daw surga. YouTube mo ito lakuan. Kakukong. Sulaw tala na maumangan. Ito maumangan na nangulito pa man na kiasnan niya si Gulay na ito. Ang pantag ko sa pagay ng tanong mo, putay tanong ang tanong isa po. Sa mga pagariya, na punang tanong mo sa'yo, at yung nga na mapa. So, kalak lang sa ganyan kaya po, kami susurat sige, na naubatian yun na mga ayat, tago mga sabdat, o Rasul sallallahu alaihi wasallam na manatago si isa, kibagag sa ganyan kaya usetan. Inshallah ta'ala. Tanong din yung may buong mapasad, na wala pa kay siyo, na napakaisin, yung para adat ko manisukwa niya. Ini kaliwanag yun. Okay. Kada sa dua kalimat syahada, agina ni pagani ako kulista. Ay pagani isa na dua kalimat syahada nagina la ilaha illallah. Mene niyo tatagong na kanon sa kuan baba nga nakaturipan.
katuripan. Gina ni miyatunakan abasa amranaw o ibadah. Ibadah. So ibadah na di nga kakmanan sa bebumana ni na simba. Awa man apya na simba na ando simba yung tanong. Apya si ko Kristiyan na di ba simba? Magsimba. So di nga nakaturipan na si kinwa kuripan. Agiyang uta ibadah naroon mungkin mong taab. Auripan. Diba? Abdullah, ha? Pasyunod. Oo, tapos yunot katuripan. O kung mapasyunot na mituri pa nga. Naibubturi pa na naswallah. Yan na ibadah na siya ng pagkapong manusia. So intero, so suldo ka o yung bigyan ng bulwi niya na ibadah. Pag yuti maana, la ilaha illallah. Dahil Tuhan inunta gusto. Yang ada ka sulang nuturan, nabigil ka ayaw butuhan na sulutan. Yang mabuturi pa na. Ayang pantagin si Allah nagyong tauluhiya kebati ayusan katutuhan ni ubalo yang aswalla ka Tuhan biar nga Tuhan na ini batugkas kanian si ko darpa katutuhan ni so anto na ipantagin ka katuri pa ang Tuhan na ay nagturi pa okay so si ko Allah na uluhiya si ko manusia na ibadah atas kami katuri okay. So, gila na la ilaha illallah na paganay, turit na nakawala na so parating ka. Ay, tiguno ka, ay karin na sa so parating ka na ini turit na nakawala, na parating ka so namro kunay man. Agiyang na piyag sa itansa. Amantu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli wal yawmil akhir wal qadri khairi wa syarri min Allah ta'ala. Ito sa numero ko na man. Ito ipaganay at tigo na ka o poso ka kakakil yutwi kapturit na o kita kapakapturit na nakakuha mo. Gali mo ka na napamikira na puso na mga galboks mong gota. Na andi ka pa sa dagyan na nakuhan parati na tumundugun so simba. Nayapian tagak na simba na lagi lusambayang susyakat, susaw makapusa, suhats. Okay. Andin ni ka paratiyan ka na automatic ay tumalububun na mga simba. Inugyang ta di kumbirto ko Islam na batig ka andin ni tiginaw natin, syahada ko. Natigadaw na kaya simba. Kasumba. Tidak makasyag na ba simba na ka. Kaya din yan nagkapuno mo tapos yan ang pamikiran yan. Sa parateya, nagunyan bumipulalan sa upaman ng mga simba. Mga simba. Palatang nga kataw, insyaAllah ta'ala, na inakakang inibigay nga alpante, apian tayo di magusay, ustad, nakataw, ni wanda matagwid niyan siya di pagusay. Minibigay ka nun sa upaman, natunan na nilipati. Ito pa kaya pagusay niya na parangay. Natika, si ustad na siya di magusay man to. Pamana pagusay niya, no, may lipante na so tangilan yan. So nasuwan yan, no, rarbi yan. Sama na ito, naso parangay na tanto ang madakalas, kanya nito mundo po simba. Andi ka katago parate ako puso ka, nagbinggulalan ka sa mga simba, naayaklungan yan na parangaya mapya. Yung pa ka parate ako, bagyong tataw na tingin na, sa rakya mapya ko'y parangay na pya, di ako simba yan. YouTube na. Kaaya pa ito, takapasudan ng parangay nga, ino kami akapi parangay. Kaya sabab ko para tayo nga kung Allah gusto din nga di kang gulo lang kung mga simba. Tunay, Peter, Allah ta'ala simikan tayo sa maya. Inna salata tanha anil fahsya wal munkar. Mata na sa sambayan, nag-isa pa riyan, pero kasi sinya gusto marata. So, hindi tingnan pa kapi parangay na. Tamang ko kapusa, ino kapusa. Ang kakabunagay sa kapamaganda, kasuduyan, nauntangan. Yun di ka pa kapi ang may parangay. So kapag isa siya ka, ang mada sa giyang utak puso ka giyang utak wa, kaligit